Hi guys! Welcome to my YouTube channel. Hi mga kabesty! This video we have a tutorial. It's about e-loading using Coins.Ph. Please watch, Okay, like, and mga subscribe. beshi, start na natin yung tutorial. Click the coins. May pin to, pero clinic ko na kasi to kanina. Dito tayo sa buy load. May balance tayong 313. Type natin yung number ko to. Next, click natin yung 5 lang kasi for tutorial lang naman. Slide to pay. Wait natin muna. Okay, transaction completed. Back tayo, back home. Nag-deduct na yung load natin. Tingnan natin yung history. May rebate kasi sila na 10%. Tapos na. Tingnan nyo. Bali 450 lang na 4 pesos at 50 centavos yung deduct sa balance na. Pwede natin itong gamitin pang loader din na tayo. Di na kailangan natin gagamit pa tayo ng loader na SIM. Back tayo. Okay, back na tayo. Ito na, dumating na yung load. Pinaltasan agad ng TNT. May hiram kasi ako. Ito, 5 pesos was loaded. Ganun lang kadali. Kaya yung sa mga nagplanong mag-loader, pwede nyo gamitin yung Coins.ph. Malaking tulong na to sa inyo. Thank you for watching this video. And don't forget to subscribe and like. Click the notification below para updated ka sa mga next video tutorial ko. Thank you.